Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. Welcome back sa aking YouTube channel mga kaludi. Today's video po ay pupunta po kami sa isang maganda din pong lugar dito sa Taiwan. Kaya stay keep on watching mga kaludi. Ay, sobrang init mga kaludi. Kararating lang namin. Ayan, mga kaludi. Hindi to live. Video to. Ayan. Sige na, mag-picture kayo. Hello mga kaludi! Welcome po sa Shifen Waterfall! Bang ganda! Thank you boy! Diba? Ang ganda dito mga kaludi. Ang init lang. Ayun. Yan. Ang ganda po ng tulay. Halika na! Ayun yung friend ko. Halika na, Mit. Ayan. Ang ganda niya po mga kaludi. Dito. Ito. Mga kaludi, masasabak talaga kami sa lakaran dito. Grabe artist. Pinipicturean ako. Ayan, ganda dito mga kaludi. Ayan. Ayan mga kaludi, narating na din namin. Ayan. Ang dami kong dala. Tapos naglakad ng ng napakalayo. Ay, mga kaludi. Ang dami talaga nilalakad namin. Say hi sa mga ko. Meet sa mga kaludi ko. Hi. Makikita ka sa YouTube. Ang init talaga. Ang dami talagang dumadayo dito kahit ang layo ng lalakarin mga kaludi. Dinadayo talaga itong Shifen Waterfall. Ang ganda nito, sobrang unique. Baby, you can count on me now.
own.